This program is brought to you by Hygiene Construction and Supply. Hygiene Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Hygiene Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors: Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply and General Merchandise. New Evanes Educational Supply and General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide.
Okay. Good evening mga Kalab Lines, and we're back. Yes, it's Tuesday actually. Okay. October 6, 2020, and the time is 18 minutes past the hour of 9 o'clock in the evening. Okay, welcome back po tayo. No? So, kahapon ay nagkaroon tayo ng konting problema sa ating connection. No? Nabigla tayong nawala. So, yan, but we're back. And good evening and hello po sa ating lahat ng mga nakasubaybay at nakatangkilik sa ating programa na nakatutok sa atin. Okay, sa lahat ng inaabot ng ating broadcast, syempre, ng ating live streaming. We're streaming live at BicolNet TV via Facebook Live. Yan. At syempre, ang ating broadcast ay powered by StreamYard. Syempre, Ma'am Gina Beronia is watching. Hello, Ma'am Gina. Good evening. And ayun, sana walang masyadong maging problema sa linya. And, syempre, ang ating apology, our apologies sa ating mga online viewers. Okay, syempre, magandang gabi sa ating mga online viewers at sa lahat ng mga naka-stay tuned sa ating tonight. Okay, katatapos ko lang nagkaroon ng tawag dyan. This is the day 2 of the week 1 ng ating school year. And so far, so good naman ang nangyayari sa ating mga schools. And successful naman yung ating mga module distribution, syempre. Alam ko nagkaroon ng program yung Eduk Aksyon kanina. And good evening, yes ma'am. Good evening, Ma'am Gina. Yan. Sir, may show po kami. Sir Bong Perea, meron po tayo. Okay. Okay, sa lahat ng mga nag-relax lang dyan, okay, mga nagpapantok lang. Sabi ko nga, boses ko pa lang, nakakaantok na. Sabi ni Coach Fred, uy, taas-taas mo ng konti yung boss mo. Laging pababa. Okay. So sabi natin, papantok di ba? Anyway, so sa lahat mga nag-relax lang dyan, yung mga nandyan lang sa kwarto, na mga naka-headset, o kaya na nakatutok sa kanilang mga cellphone, nag-scroll habang nakikinig sa atin. Okay, maray na banggi po sa Induga po. Siyempre, sa lahat ng mga hopeless romantics, ano man ang inyong ginagawa sa mga oras na ito, welcome to our program, Love Lines Online. Siyempre, samahan niyo po kami for an hour of love talks, isang oras ng usapan o kwentuang pag-ibig o mga kwentong tagos sa puso o mga kwentong simpleng pumapag-ibig lang. Remember, love has many faces. For some, it's too late for second chances, while others are hoping for moments of love, di ba? Kanya-kanya naman tayo mga istorya, di ba? Okay, syempre, kung ano man ang ating kwentong pag-ibig, pag-usapan natin yan dito sa Love Lines Online. Yes, okay, parang maganda ang ating connection ngayon. Syempre, this is your Alan, your love coach online. So, si Coach Peb ay nasa nasa kwarto, papatulog pa ng aming mga anak. Okay? So, babati muna tayo sa ating mga ka-love lines, okay? Siyempre, hello sa ating mga ka-love lines na nakatutok sa atin tuwing alas 9 ng gabi. Yan, lagi nakaantabay. Talaga namang minsan kapag wala tayong program, ay nagtatanong talaga sila. Hello kay Sir Bong Perea, Sir Alvin Perea ng Win Credit Corporation. Siyempre, nandiyan po, lagi nakatutok sa atin. Okay, Ma'am Gina, and sa lahat ng mga teachers natin, mga kaibigan natin dyan sa Barangay Tamoyan. Siyempre sa panguna ng ating Barangay Captain Sylvia Del Agua. At mga kaibigan din natin dyan sa Barangay Bunga. Sa panguna ng napakasipag, napakabait, napaka-humble na Kapitan Michael Minya. Siyempre, batiin ko din dyan sa Bunga mga Nunez family. Ang dami yan, clan yan. Okay. Siyempre, kay Ma'am Lol Sarte at si Joe Ramos, happy birthday, belated happy birthday, Ella. Sorry, hindi nakarating dyan. Pasensya na, okay? Medyo, gawin ka sa oras, Pading Joe and Pading Dennis, bawi na lang ako next time.
Okay, pupunta ako dyan. Okay? And siyempre, binabati ko rin lahat ng mga teachers natin sa Tamaoyan Elementary School. Masaya kami sa Tamaoyan kasi malapit na magsimula yung aming bagong school building. No? Mag-demolish muna. Congratulations. Yeah, thank you. Okay? And kasi pangarap namin yan, kaya excited kami. No? So, kumbaga, a dream come true yan sa Tamayo yan. For the longest years, mga construction na nagaganap dahil sa, ano yan, syempre, mga walang opportunity na naging. Nagpapasalamat tayo kasi dininig yung ating prayers. Okay? Kaya magsimula na and very excited kami dyan. Syempre, kay Teacher Leek, okay, si Leek, si Job, Teacher Jobs, si Teacher Kite ng Bugtong, Teacher Mike, Teacher Tim, kay Teacher Jolly, si Teacher Jones, sino pa ba? Okay, si siyempre Ma'am Quest, si Teacher Suset, okay, and si Teacher Malin, yan, okay, then Teacher G, Lahat ng teachers ng Tamaoyan si Teacher Kite, okay, yan, lahat ng and teacher also niya. Miss May, si Miss May's office. Si May pa, si May pa, okay. And also, binabati ko din ng mga taga-Ibalon Central School, lahat ng nakikinig na ngayon, nag-watch ng ating live stream, and also sa Birak Pilot Elementary School, lahat po na nakikinig ngayon, nagkakape at nagmumuni-muni sa labas at kumakain ng chichirya, nagpapaantok, diba? So, speaking of that, minsan may mga bagay na akala natin hindi napapansin ng ating partner na para may mali na pala sa atin, yun pala kailangan natin siyang bigyan ng pansin. Yun nga lang, mahirap ito bilang isang partner na sabihin directly sa ating karelasyon, o asawa or boyfriend, yung bagay na medyo sensitibo, di ba? Kasi parang iisipin nila parang ang hirap kung paano ka mag-i-intro para mabigyan siya ng liwanag sa bagay nito. So ano ba itong kailangan natin pag-usapan? Yung pagkakaroon ng... Okay. Siyempre, Coach Peb, okay, batiin ko lang, siyempre, yung, alam mo, may apo na ako sa pamangkin. Okay, si Chester, nandyan from Laguna, apo ko yan. Okay, parang grade 7 na hata yan. Okay, pamangkin kasi yung tatay niya, si Gerson. Hello, Gerson, and siyempre, hello po kay James Jelu, si Ma'am Weng ng Daet Camnote. Sir Paj, hello po, sir. And nakatabi din ako sa mga post mo, sir. And natutuwa ako sa mga post mo, sir. And Ma'am Mangampo Alevalo, yan, co-teacher guys. Happy Teacher's Day po sa atin. Okay, and syempre, binabati ko rin lahat ng mga pinsan ko dyan sa Laguna na nakatutok sa atin. Kay Darwin Garcia, yung pamangkin ko, yes, oy. Yung t-shirt ay nadiliban ko na. Send ko sa iyo bukas, ha? Okay, yan. Syempre, mga kaibigan, natama si Teacher Pebe, no? Si Coach Pebe, kasi Happy Teacher's Day. Ano yan minsan, di ba, hindi natin alam kung paano sasabihin doon sa ating partner na something is wrong. Something's wrong. Something's not good or smelling. Kumbaga, medyo, nakakapansin tayo ng parang hindi maganda sa pangatawan, minsan sa mga pag-uugali, minsan doon sa kanyang mga kilos-kilos, gawi-gawi sa bahay, di ba? Minsan parang, sa term natin mga Bicolano, di ba, baruga. Okay? So, minsan naman, pika-term natin yan na yung parang burara. Okay, o kaya minsan noon parang sa mas extreme word, dusta, di ba? Parang may pagkadusta. And sometimes naman, siguro, pagdating doon sa katawan, may amoy, di ba? Pero parang ang hirap sabihin no? Mahirap sabihin yun sa partner. Mahirap sabihin. Pero, di ba, Teacher Pep, Coach Pep, Coach Pep, di ba? Di ba, Feb, actually, di ba, I think kailangan sabihin, na kahit medyo offending, I think kailangan mong i-open up. Ano sa palagay mo? Kailangan, kasi kailangan malaman niya yun sa'yo, hindi sa ibang tao. Especially, ikaw yung isa sa pinakamalapit sa kanya. Ngayon, kung mahirap para sa'yo na sabihin sa kanya, kailangan ka maging aware sa mga bagay na pwede mong gawin
o Siguro paano mo creative, sabihin no? sa kanya. No? Yan, pwede mo i-apply yung pagiging creative mo. Yes. Say for example, meron kang, may sabihin na natin, no, may bad smell sa katawan ng iyong Ako ba yun? partner. Wala naman. So far. So far, ah. So, bakit? Okay. Magkakaroon talaga. So yun, paano mo sabihin yun, ano? Especially kung bago pa lang kayo sa relasyon. So pwede, siguro malibit kayo magkasama, hindi man sabihin sa kanya, oy, ano, ang baho ng ganyan. Hindi, no? Ma-offend siya. So first is, you can, for example, go to grocery, di ba? Samahan mo siya. Tapos bili kayo ng, topat kayo dun sa mga body wash, tapos sa mga panglagay sa kilikili, sa mga roll-on, mga ganun. So, tapos, Hindi mo siya directly na ganun. Sabihin paano, uy, para sa'yo to. No, hindi naman ganun. For example, no. Alam mo, maganda tong brand na to eh. Nakita pa na gamit kasi ito na ganyan. Makita ko ito sa commercial, parang maganda. Tapos sabi nung anak ko, ganyan-ganyan. So parang, yung hint na yun, parang, bakit niya na ano yun, diba? Pwedeng ipasiparan niya lang yun. Parang palipad hangin lang na, para isipin niya, baka gusto mo lang talaga na gamitin ko yun kasi mas maganda yun, mas mabango, ganun. Tapos, later on, sabi, oh, itong body wash na to, ganyan-ganyan. Kung napaka-sensitive ng boyfriend or girlfriend mo, pwedeng niyang gamitin itong isang hint para isipin na you have this smell na dapat mong hindi naman, dapat mong bigyan ng pansin. Okay? Sabi, parang isipin mo, ano kaya, bakit kaya na-mention yun? Dami naman pwedeng pagkain. Tapos parang doon siya naging very detail sa product na yon sa katawan. So, kung sensitive nga siya, sabi ko, diba? So, iisipin niya na, oh, baka may something na sa paamoy nga, gano'n, parang amoy niya yung sarili niya, para maging aware siya. Pero kung insensitive ang yung partner, ipapaano niya lang, palipad hangin lang yun. Okay? Tama yan, ano? So, isip ka ng ibang paraan. So, say for example, di mo talaga masabi kasi ikaw yung tipo ng tao na mahiyain, tapos hindi ka direct to the point. So, mahirap ka mag-step up para sa isang bagay na hindi mo kayang sabihin talaga. Kahit lalo na ganyan. Niisip mo kasi mo offend siya. Especially, di pa naman talaga kayo ganun katagal sa relasyon. Kaibiganin mo yung kanyang pinakamatalik na kaibigan. Or, kausapin mo yung mama niya. Hindi parang offending din, doon ka na lang muna sa kaibigan mo. Or common friends niyo. Kaibiganin mo siya, and then talk to her, talk to him, kung anong pwede mong sabihin para matulungan mo yung partner mo. Kasi hindi maganda yung malaman niya pa sa iba at yes, may sabihin ka ata. Okay, tama yun, So, maputol kita, Peb, Siyempre, bigyan daan ko yung nasa, sa watch party. Okay, good evening po and hello kay Sarah Molina, Sir Santi, okay, si Sir Santi Aranyan, okay. Ito po ay nakatutok sa nakamonitor. Sir, good evening, na meron ka sariling Ulagong TV niyan. Siyempre, kaibigan niya ni Bossing. Hi, Sir Santi. Okay. Siyempre, si Sir Bong Perea. Sir Bong Perea, good Molina. evening. Kay Ma'am Sylvia. Okay, siyempre, kay dapat tayo, reverend tayo dito. Okay, Sir Amir Bodigon. Yeah. Hi, Sir. Good evening, Thank Sir you Amir. po. Welcome Thank to you the for program watching. po. Thank you for watching. Sir Bong, hello. Sir Bong Good evening Perea, po. yan. Good evening po. Leilani Ricapor, thank you for joining us tonight. Okay, and yun. Ito daw si Ma'am Sylvia. Habang nakikinig, nag-alayas, tapos pa lang niya. Okay, thank you very much. My classmates from Mamati Elementary School dyan sa Cabuyao, Laguna, nung kami ay elementary pa. Hi, Rosalie Paraon Diaz. Okay, kamusta sa ating mga kabatchmates dyan? At least nakakaabot talaga tayo dyan. So from Laguna yan. Thank you very much for listening, Rosalie. Okay, so tama si Febe. Kasi talagang dapat maging creative tayo para at least in a way hindi maging offending sa atin, yung mga kapartner natin. Lalo pa nga kung hindi naman related sa katawan, halimbawa yung poor hygiene, Pwedeng yung poor hygiene yung pagkabulala sa pagkain, di ba? Pagkakain kung saan lang nilalagay. So syempre, kapag hindi kasi ito na-manage, actually, pag hindi niya na-manage ito bilang mag-partner, this can lead to a problem, relationship problem ng inyong mga magka-partner, di ba? Lalo pa kung you are living together, di ba? Di ba, mag-asawa na kayo o kaya
hindi pa kayo mag-asawa, living together kayo. So, magkakainisan talaga kayo sa isa't isa dahil. Ano ba yan? Nalulunok. Dahil ano yan, mahirap magkape muna tayo. Mahirap na baliwalain, yung ganitong problema. Kasi dapat ay pinag-uusapan talaga to, And tingnan natin sa kung anong ginawa ng ating ka-love line sa ganitong situation, okay? So, wag po kayong alis diyan. Okay, dito lang po kami, Diyan lang po kayo at magbabalik po ang inyong programang Love Lines Online pagkatapos itong commercial break. Yes. See you later. See you later. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787-055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Maganda si Mel. Artistahin. We're both working in the same agency, pero iba department namin. Halos mag-iisang buwan pa lang kaming in a relationship. Mabait, maasikaso, malambing, maalalahanin, soft-spoken, at matalino.
Walang problema sa kanya na hindi pa nasosolusyonan, especially work-related. Alam niya kung paano paiikutin ang mga detalye sa trabaho namin. Kaya naman, talagang nahulog ako sa kanya. Madiskarte din siya sa lahat ng bagay. Bet siya lahat ng mga kabaro namin. Masarap kausap, laging nakangiti. Minsan pa nga, wala pa yung kwento ko, natatawa na siya. Mababaw lang ang kaligayahan ni Mel. Mapapangiti mo siya sa mga simpleng bagay. Meron lang isang bagay na hindi ko gaano gusto at di ko masabi kasi sobrang nahihiya ako. Pero ayoko naman na dumating yung punto na sa iba niya pa malaman. Ang hirap kasi sabihin ito. May anghit si Mel. Anghit sa kilikili. Putok in short. Sa dinami-dami naman na pwedeng conflict, ito lang talaga ang medyo di katanggap-tanggap. Fresh si Mel sa umaga, amoy bata. Pagdating ko sa kanya pa uwi, ayun, umaalingasaw na. Amoy ng bawang o sibuyas na hindi ko maintindihan. May anghit ang girlfriend ko. Paano ko siya kakausapin tungkol dito? Patulong naman ako. Thanks and more power. Ang iyong ka-love line, Kurt. Natawa lang ako, Kurt. Sorry. Okay, so bago tayo magpatuloy, Kurt, bigyan ko muna kayo, syempre, ilan natin yung mga nasa watch party. Okay, syempre, hello po kay Ma'am Kuray. SDS Kuray de la Rosa. Ma'am, Hi, salamat Ma'am. po Thank for you po. finding time na makasama po namin kayo dito. Ma'am Sali, Karin Mias, Rose, Joy Aidalia, Romila Barcelon, and Lay. Okay, good evening po sa watch. Okay, so, Kurt, no, medyo talagang, parang jahe, no, ng konti. Yung ating, kumbaga, ano yan, yung situation natin, ano. Pero tama si Joby, nasabi niya, dapat magpakatotoo ka no. Kumbaga, kung mahal mo talaga yung taong yon, syempre ayaw mo siya mapaya sa iba, di ba? Gusto mo bang ibang tao pa yung pumuna or magbigay ng pintas, di ba? Sa yung girlfriend. Siguro bago nila malaman sa iba or bago yung ibang tao maglakas ng loob na sabihan siya na ang baho ng kilikili niya or mayangit siya, no? Naalala ko lang kasi mga pinsan ko, mga masungit talaga yun, ng mga bata pa. Pag merong ganyan Talagang nakasakay sa jeep or sa bus, ano mo ba, sinasabi nung pinsan ko, Kurt, ang sinasabi ng pinsan ko, baho naman ng kilikili mo. Pwede ba, mama, ibaba mo yung kamay mo, nakasakay sa jeep. Ibaba mo yung kamay mo na mamaho, ang baho. So, di ba, nakakahiya yun pag gano'n na nangyari. Okay. Ate Marie, alam ko ikaw yun. Ate Lisa. Ganun sila. Pero maganda sila So, ibig mo lang sabihin, kesa naman gano'n, umabot pa sa gano'n na magkaroon pa ng situation na very awkward yung iyong girlfriend dahil sa hindi mo sinabi, 'di ba, baka magalit pa nga sa'yo, 'di ba? So, kung hindi mo talaga kaya na talagang sabihin na kasi parang super mahal na mahal mo itong girlfriend mo, 'di ba? Si Mel, no? Hindi pala baka Melissa yan. Si Mel na iyong girlfriend, ang na lang, no? Sabi nga kanina ni Feb, no, sabi ni Coach Feb, pwede mong maging creative, di ba? So pag nandun kayo sa grocery or sa mall, okay, tumapat kayo dun sa, sa area na mayroong mga personal hygiene, di ba? So kung yan ay sa anghit na pinoproblema mo, siguro dun sa mga deodorant na part, di ba? So ano kaya sabihin mo doon? Okay, ay, parang maganda talaga to, no? Pag merong di ba? Subukan mo kaya Subukan to. natin. Dalawang bilihin mo, tig-isa kayo, mas hindi ka naman gagamit. Dalawa. So, pwedeng magbigay ng hints kay, siguro may Siguro may something sa minsan kasi, hindi natin alam yung mga katawan natin. Ganun siguro ang ni Pelle, no? Siguro sobrang busy sa trabaho ni Mel, 'di ba? Sabi mo nga, 'di ba? Ang galing niya.
napakagaling matalino din. So, hindi naman niya siguro sinasadya, hindi niya alam na nagkaroon siya ng gano'n, no? Unexpectedly or unknowingly. The right word is unknowingly. So, as a partner, dapat gawin mo lahat ng paraan para malaman niya na meron siya nito. Ngayon, kung wala kang lakas ng loob, pwede mo idaan sa grocery na sinasabi ko kanina, or pwede nanonood kayo ng movie or sa Netflix, 'di ba? Pwede kayong daan mo sa sense of humor, idaan mo lang, uy, alam mo yung mga taong mga ganyan, hindi niya alam, siguro ganyan. Alam mo na kung paano to sasabihin sa girlfriend mo. Kasi kayo magkasama alam mo kung, di ba sabi mo mababaw yung kaligayahan ni Mel. So pwede mo idaan sa joke actually, no? Tapos, tapos go direct niyo, alam mo kasi Mel ganito, yun, i-open up mo na yun sa kanya. Kung mababaw si Mel, tingin ko, hindi niya masyado itong tatanggamin na parang in a negative way. I-accept niya ito. Depende pagkakasabi mo. Wag yung parang napaka-offensive naman na sisigawan mo or mapapahiya si Mel sa'yo. Tingin ko naman, Kurt, alam mo kung paano mo sasabihin sa karelasyon mo ito. Dahil kung pag hindi mo ito nagawa, yan pa lang tinitest na yung US partners, diba? Test na yan sa inyo. Napakasimple nito, Mel. Kaya mo itong solusyonan. I-open up po talaga yan Dapat i-open mo yan, kumbaga, bigyan mo siya ng hint, i-open mo, i-communicate mo yan. Kung mas maganda nga yung diretso, di ba? Sabi nga ng isa nating ka-love lines sabi ni Sir Ramir, basahin mo doon. Sabi ni Sir Ramir, sometimes immune na tayo sa sarili nating buhay. And we need someone to tell us about that. Yeah, definitely. Especially now ngayon, now we have this COVID situation, di ba? So, kailangan maging open naman tayo sa mga ganun kasi virus, di ba? Dapat malinis tayo sa katawan natin. So, alam nyo, tayong COVID sit ngayon. Mga ka-love lines, kasi pwedeng hindi naman talaga baglash sa katawan. Pero baka nakabili siya ng isang ukay-ukay, di ba? Usually, yung mga ganun, meron yung talaga na pag sinuot mo siya, madaling kumapit yung mga anghit na yan sa katawan, lalo sa kinikili natin, na pag sinuot mo yung damit na meron yung taong yun. So usually, kaya dapat iniwasan natin yung yung pagbili-bili ng ukay-ukay, di ba? So hindi naman maiwasan, siguro pwedeng pakuluan tayo. Alam ko pinapakuluan yung damit. Lagyan mo ng asin. Asin, kung ano pa dyan na pwede mong ilagay para mawala yung bacteria. So may mga gano'n, siguro mga ka-love lines, alam niyo yung sinasabi ko mo sa napapansin. So totoo yung sinabi ni Sir Ramir, sabi talaga ni Sir Ramir, minsan talaga na-immune tayo, kaya hindi natin naaamoy na meron tayo. So kailangan may tao has to tell that, and to say that sa tao mo natin. At dyan sa situation mo, you're the right person. You're the right person to tell your girlfriend na si Mel about that. Yeah. Kasi mas pangit talaga. Pag sa iba niya pa nalaman. Mag-aaway kayo, syempre. Ikaw ba naman? Hinayaan mo kung mapahiya, di ba? Wala ka bang bibig? Di ba? Parang gano'n, di ba? Pero syempre, naiintindihan kita, Kurt, dahil ayaw mo maging offending, sa sa partner mo, di ba? Siguro alam ko mag-agree diyan si Mama Dai, di ba? Si Lito ng Sorsogon, si Darwin, si Sir Ed, si Kat Ariola, si Darwin, si Ma'am Kat na Ariola ng Alpes. Yan, So, syempre salamat sa sa pagpa-participate ng mas maganda po 'yan na nag-interact po tayo kasi yun naman talaga yung purpose na natin. Hi din kay Mading Romilita Barcelona of Ibadan Central School. So yan, going back, Kurt, I think you have to give me a hint talaga kung ano yung dapat niyang gawin. And it takes another person na magsabi, ikaw po yun, Kurt. Walang iba. And syempre, kailangan natin maging always, decide what is right for your partner. Na minsan, hindi na rin niya talaga na kikita yan, di ba? Dahil or napapansin sa kanya sarili. Kasi alam ko naman, sabi mo nga, di ba, pag morning, di ba? Fresh na fresh si Mel, di ba? Pag dumadating na yung hapon, nagkakaroon siya ng gano'n. So, basahin ko lang yung part na to Good hygiene is important not only for the sake of one's own health, but if one wishes to be in a mutually satisfying relationship, while poor personal hygiene like bad breath and body odor can turn a partner off romantically. Lack of hygiene in home may again turn out to be a deal breaker in a case of a more stable relationship. So, kailangan talaga galing, well said, Ayan. Dapat sabi ni Sir Ed, dapat pag love mo,
You initiate by asking her. amuyin mo na ako, mabango ba ako? Yeah, tama yun. More Maganda direct yan. yan. That's, Tama yun, Sir Ed, no? More direct. Ay, Sir Tama. Ed. Thank you, Sir Ed. Nakita ko na, nabasa ko na, diretso yung Sir Ed. Walang lag. Anyway, tama yung sinabi ni Sir Ed. Kasi sabi nga, minsan yung subtle way daw to tell this about your partner, itong poor hygiene, o ito sa case natin ay merong amoy yung kilikili. Kapag subtle, Amoy mo ako. baka nangamoy na ako. Diba? Na-conscious ba? Actually, ganun talaga naman tayo, di ba? Pag close na tayo sa partner mo, di ba? Sa asawa mo, sabihin mo, ang pado. Ang bata ako, ang mado. Di ba? That's being true. That's so direct. That's very good, Sir Ed. Actually, tama si Sir Ed, mas direct is mas effective way to tell your partner this, di ba? Kaya nga minsan sinasabi na ang subtle way of saying this or informing minsan may not be effective, no? And yung mas maganda nga yung direct na sinasabi. Para ma-realize niya daw din na something is wrong, sabi ni Sir Ed. Kung gusto mo ma-realize niya na something is wrong. Tama. Sa Ed, wala naman ako, di ba? Sabi ko so far. Di ba? Kasi pag palarang day ko, kasama ko niya sa quarters. Wala naman. Sabi ko naman, di ba, as partner so far. Lola Malantal, hello po, Ate Laura. Okay, siyempre, ayan. Kay Ma'am Alice Terrell. Ay, Ma'am Terrell, thank you very much po. Thank you for finding time na makasama kami. And thank you very much po sa suporta mo po sa Tamoyan Elementary School. Napakagrabe pong tulong po sa amin. Thank you, Ma'am Terrell. And sa bagong building po ng Tamoyan, ay dahil po yan sa inyo, Ma'am. Salamat po sa inyo and your family po. Thank you very much po. Okay, and yan, kumbaga, sabi nga natin, Kurt, marami nang sa'yo, nagsalita dito sa ating sa ating chat room. Love lines, sa mga love lines natin sa ating chat room dito sa love lines online natin. And I hope nakatulong kami sa iyo, Yan yan yung natin yung masasabi natin sa iyo, sa medyo conflict na binabanggit mo. Totoo naman, yung honesty is always the best policy. The best policy. Kumbaga, sa general application ng buhay natin. Kung yan ang ating ginagawang rule sa buhay natin, ang ating tinatawag na guiding principle, siguro madali lang to sa'yo na sabihin. Yes. Kasi sabi nga natin, ang pagsama ng tapat ay pagsasama ng maluwat. Diba? Yeah. Kaya honesty is the best policy. Honesty is the best. Honesty is the best policy. Policy is the best honesty. Policy is the best honesty. So, sabihin mo na. Sabihin mo na. Huwag ka na maiya. Anyway, be direct. para sa inyo yung dalawa. Para sa inyo yung dalawa yan. Hi din kay Sir Edwin Betis. Hi, Sir Edwin. Okay. Sir Edwin, ito ay very hygienic person. Hi din kay Neri dyan sa Kaintat Isal. Thank you for always watching. Sir Edwin. Kumbaga, vanity man. Yan Sir Edwin yan. Okay? Siyempre, maraming salamat, Kurt, sa pagtitiwala mo sa ating programa, sa ating Love Lines Online, at ibinahagi mo yung iyong kwento ng pag-ibig, yung iyong love notes para sa ating mga ka-love lines. And speaking the truth in love. Yan ang galing kay Sir Ramir. Okay, Sir Ramir is a pastor. Pastor Ramir. Thank you very much po. Nakadalo kayo sa programa po. And maraming nabanggi po. Sir Edwin Betis sa Google, nakikinig sa Google. Nanonood pala sa ating watch party. And Ma'am Joy. Si Joy Aydal. Parang I think estudyante niya. Estudyante mo yan. Sana yata nasa siya ngayon. Or kaya yung mama niya to. Hello daw kay Ma'am Gina Silencio sa Orosite. Opo, sa Orosite yan. Kay Mama. Okay? So, ang kantang to ay para sa'yo. Okay. Kurt. Another day passes by, I'm dreaming of you. And though I know it might be just a dream, dreams come true. Somewhere, somehow I'll find you, even though it takes all of my life. All of my life. Oh, yes.
And when I finally do, I know inside my heart that there could be no doubt. I knew it from the start. You are the one that I've been searching for my whole life through. You are the one that I've been looking for, and now that I've found you, I'll never let you go. I'll hold you in my arms. You are the one. Another night spent alone. I'm lying in the dark. I don't know your name, but I know your voice sings in my heart. A sweet melody, a symphony of love. I know that come one day, it's time for you and me. So finally be together, 'cause I know we're meant to be. You are the one that I've been searching for my whole life through. You are the one that I've been looking for, and now that I've found you, I'll never let you go. I'll hold you in my arms. Forever's a meaningless word, even though you're here with me. Here by my side, here in my heart. I'll never let you go. I'll hold you in my arms. You are the one that I've been searching for my whole life through. You are the one that I've been looking for, and now that I found you, I'll never let you go. I'll hold you in my arms. You are the one that I've been searching for my whole life through. You are the one that I've been looking for, and now that I found you, I'll never let you go. I'll hold you in my arms. 'Cause you are the one. You are the one. You are the You are the one we've one. been searching for, di ba? Sinel Hayaan na ba yun. mawala siya? Dahil lang sa Dahil isang sa bagay ganung na simpleng bagay. So pwede honestly, man nating, it's the best part. Sabi nga, Yeah. speak the truth. Yan ang Yes, speak gagawin with mo. your Okay? heart. So maraming salamat Kurt, sa Kurt. pagtitiwala mo sa amin. Okay? Sa Love Lines Online. At syempre sa lahat ng mga nakasama natin tonight. Okay? And syempre hindi ko papalampasin ng gabing to kasi napakaswerte natin, Feb, dahil dalawang SDS ang nakadalaw Yes, sa atin. oo Okay? nga. Ma'am Lloyda, Lidea, Ma'am SDS Lloyda Lidea. Good evening po and salamat po ma'am sa pagdaan po sa ating And programa. also, Ma'am Kuray. Si Ma'am Kuray of kanina nandyan. Tabaco. Yeah, And thank syempre you. kay Ma'am Sancha Nacion, ang ating Yeah, si Ma'am chief Sancha ng Nacion. HRDD ng DepEd Region 5. Napakasipag, napakagaling, napaka-humble ni Ma'am na Sancha. Ma'am, good evening po. And Sir Glenn, hello po. At sa mga kids Sir Glenn, po. hello po. And kay Alexa. Siyempre kay Attorney Ryan Olfindo, bro, good evening. And yan, sa pinaka
very neat at very mabango. Yan, si Atty. Ryan yan. Okay, syempre kay Ninang Bing Templo, Ninang namin sa kasal from Biak. Ay, Ninang, thank you very much po Sa laging pag-antabay. laging pag-antabay sa amin. Syempre kay Chin Gaviria and kay Raymond Gaviria. Ay, pade, made. Musta? Okay. Hi, Sir Kay Sir Jim Mirabueno. Hello Thank you po. very much po. Hi, Neo. Thank you for always watching. Hi, Si Neo. anak And syempre ni Sir kay Bong. Ninang Cynthia Berceras. And Lagi Ninong nakatutok Jude. Ninong Jude. Lagi sa akin nakatutok yan. Maraming pong salamat sa pag-antabay at for always supporting the program. And thank you very much po sa inyong mga participation and we really appreciate yung inyong mga sinasabi po. And yun naman talaga po yung gusto namin mangyari na we exchange ideas dito sa ating Love Lines Online. And we will make it sure na babasahin po namin lahat ng inyong mga comments sa ating Thank you so much po. Salamat po. Okay? Siyempre, mga mahabol po sa ating mga programa, dyan si Ana. Miss Ana Borja. Miss Ana Ann Borge. Ano ba? Paano ba yun? Tama sana. Miss Ana na lang. Miss Ana Ann Borge. Tama sana yung pagbasa ko. And syempre si Lay, nakita ko dyan kanina yung Jingle ba yun? Okay, para nakita ko din yan nasa ating watch party kanina. Okay? So sa inyo pong lahat na naging part ng ating programa. Isang oras ng pagkwentuhan. Pag-ibig. No? Siyempre may mga batian. No? Hindi mawawala yung mga batian natin kasi importante yan dito sa ating Love Lines Online. Kasi actually, sa mga, alam mo Feb, no? Sa mga online viewers natin, doon naging successful ang mga internet TV, di ba? And syempre, sa pagbigay nila ng oras, sa pagsuporta nila sa ating mga programa, at syempre sa atin, no, sa pagsuporta nyo dito sa ating programang Love Lines Online. And natutuwa po kami sa inyong pagbibigay ng oras. No? Alam nyo, napaka-busy ng Feb ng mga nakikinig sa atin sa totoo lang. Very busy na mga tao. Pero, nabigyan tayo ng panahon. Nabigyan tayo ng oras, kaya nagkapasalamat po kami. Tapos matutulog na lang sila. Andiyan pa rin sila para sa atin. Maraming salamat. Yan, Sir Bong Perea, yan. Masugid natin yan. Thank you. Si Ma'am Sylvia, di ba? Okay, maraming salamat sa lagi pong pagtutok sa amin. And also, thank you din po sa ating mga sponsors. Diba? We have the Win Credit Corporation, kay Ma'am Roby, maraming salamat. And also we have New Evanes Educational Supply and General Merchandise. So, maraming salamat po. Kung meron kayong gustong bilhin na educational supply o kahit general merchandise, kompleto po dyan. Opo. Dyan sa New Evanes Educational Supply and General Merchandise. And also, kay Sir Lawrence Beltran. Maraming salamat Sir Lawrence Beltran. At ang ganda ng mensahe ng pag-asa mo. No? Nakaka-inspire po talaga yung salitang binanggit niyo po sa atin na sinishare po dito sa programa. Diba? Sabi niya po, sabay-sabay tayong babangon. Diba? Sabi niya sa malasakit. Diba? Sa malasakit at pag mamalasakit yung nanano ko. Sa malasakit. Pero maging sabi ni di ba? Sabi niya sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Totoo naman, di ba? Kaya natin to, sabi ni Sir Lawrence Beltran. Thank you very much po. And syempre kay Joel Anthony Tugano, maraming salamat. And also kay GJP Store of Tamao yan. Yan. Kompleto ang tindahan yan. Saan ka pa? Sa GJP Store na. Diba? JGP Store. Tama ba? JGP daw. GJP, di ba? Tama. Okay. And then, syempre, kay Mr. and Mrs. Christmas greetings from Mr. and Mrs. Malin and Larry Minya. Okay, ng Pag-asa. Thank you very much po sa pagtitiwala niyo po sa Love Lines Online. Okay. And also, manood at manalo ng 500 pesos worth of cellphone load to begin away on Friday. Paano makakasali? Step 1, i-like at i-follow ang page na. Step 2, i-share ang video na ito. At step 3, mag-comment lang ng exclamation point, notify. Yeah, maraming nananalo dyan. No? Marami, every Friday. Sayang naman yung load na yun. Malaki yan. 500 pesos worth of cellphone load. No? Yan, to be given away. Alam ko parang 5 tayong nananalo dyan. And 3 mas. Yan ay binobola. Okay, yan sa programang
Eduk Aksyon ni Every Friday. Bossing yan. Okay, every Friday yan. At syempre, kung kayo po ay may gustong Ibahagi na love kwento, story or love problems, Mhm. send nyo lang po sa kay Alan Leverisa Acosta, messenger niya, or sa Facebook niya. Oo. Yan lang po. Direct message lang tayo. Sa number ko Hi- pwede, no? Sa Hi, Annalyn. Si 0917. Annalyn pala. Annalyn. Hello. Belated Happy Teacher's Day. Si Thank you, Annalyn pala yan. Annalyn. Thank you, Baba. Okay, thank you. Thank you. And yun nga, pwede nyo pong i-message directly sa akin, ano? Kahit 3 sentences lang or mga keywords lang, okay na yan. Kami nang bala maglapat ng kwento dyan. Okay? So, 0917-332-5207. Yan po, naka-flash po sa screen natin. Okay? Ulitin ko po, that's 0917-332-5207. Kung gusto For naman, love lines, online, yeah, hotline. hotline natin. So, kung gusto naman email, okay na rin. Kung kayo na mismo yung gumawa, halimbawa. O kaya kahit na ilang sentence lang din. Okay, email nyo sa akin sa Alan Acosta 032979@gmail.com. Yan. So, para Text na lang. mabigyan Pero text na lang no? haba eh. Hindi ko na-gets. Mahaba, no? Hindi pa nasusulat din sa screen. Text na lang. Text na lang. Okay, pwede nyo i-message directly, no? O kaya call, di ba? Walang problema. Thank you so much po. And syempre, inabot na naman po tayo ng isang oras oras. natin. Ano? Actually, 51 minutes pa lang tayo. No? Pero nandun na tayo sa last part ng ating program ng ating pasasalamat, di ba? So, kumbaga, ay kay Sir Ed Santos, no? Lagi kasi kahit busy Sir Ed ay nakantabay sa atin. Okay? So, mga ka-love lines, thank you very much for staying with us and for keeping us company for the past hour of your busy life, no? Nandyan pa rin po kayo sa amin na nag-aantaban. Okay? So, yan na po yung aking email. Salamat, Bossing Nel. Okay. Email, Alan Acosta 0709@gmail.com. Ano ba yan? 0329 po yan. 032979. Yan. 032979. Yan po. At syempre, Thank you so much. So, this is... Okay, syempre, so paalam na po tayo, no, sa ating programa. See you again tomorrow for another edition of Love Lines Online. Okay? So again, I'm Love Coach Alan. And Love Coach Feb. Saying, Love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, he'll say, it's all worth it. Good night, everyone. God bless. Okay, Jesus Thank you loves so us. much. God is good, Good. all the time. Yeah, remember that always. Thank you very much po. Bye! Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa? JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta.
Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This program is brought to you by Hygiene Construction and Supply. Hygiene Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Hygiene Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.